So ngayon guys, so karon guys, ipakita na ako. So karon guys, ipakita na ako sa inyo kung saan pag washing o motor. So karon guys, kasi iba na lang ang kabalo nga ni guys. Ako. Kabalo po ka ni guys. Kabalo po ka ni guys. So karon ato anang i-start ang pag-washing sa kamay. So, start. Atong gamiton ang gini. Diyan, gini. So, Manila. Since I don't give na ako ni si Ivana. Hoy Ivana, Jai! Tawag kayo. Ang tasiksig, Jai. Hoy, yung pwede mo na Jai, diba? Tuluan pa mo kung saan pag-washing ng motor, guys. So, ang pag-washing sa motor, I'm gonna shot! I'm gonna shot! So, yung ano lang dyan, ang pag-washing sa motor, so pinaan ang dito yung dapita, ha? Oo, maayo din ang washing. So, ang pag-washing sa motor, kailangan yun nga, pinanindot yun, guys, no, guys. Pag i-correct na muna kung ano, mura na kung ano, guys, tigil na mahindot. So, during the fit, guys, so kailangan na ba, washing ito motor, kailangan presence of mind ka dyan. So, sunod, magsabon na po tanong. Magsabon na po tani dyan, ha? Magsabon taling dapita. No. Mag-washing ito motor, kailangan na so learn yun kung saan pag-washing motor. No. Oh shit! Akong totoy! Masa naman ni shit? Kailangan natin sa zapita dyan. So, kailangan pinaayo-ayogin mo washing sa motor. Oh my gosh, yeah. So, ayan. So, wala mo nila, factual dyan sa pizza. Si Jury. So kung
maglinis jud tang motor dai kailangan pinaanak yun no kay orang ato ang atong motor din lang kita ang wafa, di ba? Di lang kita ang wafa. Apel pud ta. Apel pud ang tanan. Skuloy. Asa na mo? Kapoy dai mag-vlog mo kailangan kita todo na. Sa mga todo na. Kailangan Oh, no, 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 no. ang pagkawas kung gusto mo to girls, kailangan first and foremost gina. Dili lang nga. Bukang matagila. Yes, mga ma'am, siya. So kung kailangan mo off ka ng pagkakawas sa buto, naarap sa pera. Ano ba? Just call me and I'll do it. I know. Work, naka-home quarantine, kailangan na ngita sa mga sideline. Kani mabayad sa ko 1,000 gid ni. Dali import. Oh, no, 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 no. Hello everyone. How are you to find out? How are you to find out, guys? So kung naamoy mga car, dili lang mo sa kung mag-carols guys. Like 100% hamis, 100% lamig din siyang pagpapahimili guys. So karon, at 100. Oh my God! Pinalawad. Basta. Yan. Pinalawad din na. Kung naanaamoy mga sakyan ang dihang iparas guys, naaraw din sa just call my name na leader. So kailangan ko na ito, ang ito ang mga factors guys. Tapos yung ang pinako kanto. Sekarang guys, sinahumana ang atuan pag-wash para sa atuan sa kung naamoy ipakaros niya guys. So, then, call my name. Naaraw ko na natin. Sige, habang ako ang service. Ang service yung totoo. My
My. Wow. Lambing pa. Yeah. Thank you. This is Giovanni Otag and welcome back to my channel. So thank you guys. Thank you sa pagbunog sa aming YouTube, sa aking mga video. So maraming salamat po. I love you all. I love you guys. Bye. Tama na.